Nakapagtala na ang Pilipinas ng unang kaso ng COVID-19 Lambda variant base yan sa kumpirmasyon ng Department of Health nitong August 15. Ayon sa DOH, Philippine Genome Center at ang UP National Institutes of Health, lumilitaw na ang unang kaso ng Lambda variant ay natukoy sa pinakahuling genome sequencing na kanilang isinagawa. Ang 35 anyos sa babaeng dinapuan ng Lambda ay hindi isang returning overseas Filipino, bagkus isang local resident. Asymptomatic at nakarecover na umano ang pasyente matapos sumailalim sa 10-day isolation period. Nagsasagawa na ng backtracing at case investigation hinggil sa mga nakasalamuhan ng pasyente. Ang Lambda variant ng COVID-19 ay unang nadiskubre sa Peru noong August 2020. Noong June 14, 2021, ito ay klasipikado bilang Variant of Interest o VOI ng World Health Organization. Ang naturang VOI ay may potensyal na makaapekto sa transmissibility ng SARS-CoV-2 at kasalukuyang minomonitor para sa posibleng clinical significance nito. Aminado naman si Health Secretary Francisco Duque na patuloy pang sinisiyasat ng mga eksperto ang komposisyon o kabuuan ng bagong variant. At ito nga, mukhang sa mga limitadong datos, lumalabas na parang Delta variant din, no? na transmissible, highly transmissible, ibig sabihin na madaling makahawa. Paglilinaw pa ni Duque, Ang mahalaga dito, so far ang lahat ng mga bakuna natin effective against severe yung malubha at malalang COVID-19 infection at naiwasan ang pagpapa-ospital at ang pagpanaw. base sa August 12 biosurveillance report ng Philippine Genome Center, mayroon ng 2,222 total recorded alpha variant sa bansa, 2,483 na beta variant, 807 delta variant, 2 gamma variant, at 347 P3 variant. JM De Jesus, CLTV News.